Previously on Will's Trips. Tayo ngayon papuntang La Union. One hour 18 minutes pa. Pagas muna kami dito sa total, guys. Gagising tayo ngayon dahil birthday ng aming lola, guys. Big C. Welcome to Mamat-ing. Na tayo sa Mamat-ing, guys, La Union. Itong bridge ng Mamat-ing. Woo! So hello guys, dito tayo ngayon sa Mamat-ing sa La Union. Punta muna kami dito sa Cagayan. Ito, yun, nakikinig nyo, nag-iingay yung anak ko at mga pamangkin ko. Naliligo sila sa Cagayan, guys. Ito, mainit. Nyo, sarap ng probinsya, diba? Siriwang hangin. Yan. Itong wala sa Baguio. Ayan. Balik na tayo. Dito na tayo, guys. Woo! Ang init ng puwet. Nakakawan yung upuan. Init. Right, let's go back to Baguio City. Beautiful Mamat-ing. Let's go. Woo! Go, go, go! Yung bisita ko na ang lola ko, guys. And pabalik na tayo ngayon ng Baguio. Uphill naman ngayon. Kanina downhill tayo. Sakap! Diretso lang. Pagas na ako. Full tank? Hindi. Let's go! Diretso na Baguio ito, guys. Go, go! Sumasabay mo to. Alright, sa wakas. Shit, nakakapote.
Kaya guys, baka umuulan sa Baguio. Ayan na, paakyat na tayo. Bowling ko itong naka dalawang 150cc. Sa Burgos, La Union na tayo. Padiretso na to pataas. Sa after ng bridge na ito, panay uphill na to. Baka masakapagod pag uphill kasi throttle ka ng throttle. No, pag pataas guys, hindi ka na nagpe-preno, bibitawan mo na lang yung throttle mo para mag-slow down ka. Ayan, pang ganyan, bitawan ko na lang, slow down. Throttle ulit. Hindi na masyado magpe-preno pag pataas. Ayan. Thank God, hindi umulan. Akala mo lang yun. First time ko to guys, ride pabalik ng Baguio, hindi umulan. First time ko na. Nakita nyo lahat ng video ko guys, yung mga long ride ko, basta pabalik ng Baguio, umuulan. Ang panay, sharp curve, diba? Itong Naguilian road guys, madaming banking yan. Sawa ka sa bankingan. Ang kilometro na lang, Baguio na tayo. Kapit na tayo guys. Alright. Kabulan mix dito yan guys. Kainan yan. So yung mix na laman loob. Woo! Nawit na ako. Nangangawit na ako guys. Mukha hatang umuulan sa Baguio. Patay tayo dyan pag umuulan. Woo! Diba? Right. Shit, umaambon na guys. Akala ko di na uulan. Umulan ka pa. At simula na umulan guys. Shit, maulan na sa Baguio nga. Kapote muna tayo. Biglang bumuhos yung lakas ng ulan. Let's go guys. Makami sa Blan. Ayan to, biglang umulan. Oh, lakas niya na. Oh shit, ang lakas.
Sabi, ang sakit sa kamay, oh. Ang tinutusok yung kamay ko. Woo! Woo! Tandaan tayo. Woo! Solid! Ito tayo ng Baguio, guys. Malapit na. Yan, napaka-solid ng ulan. Na, habang palapit tayo ng palapit sa Baguio City. Malakas ng palakas. And ito, fog. Nagdag pa natin yung fog, guys. So guys, pag ganito, pag foggy na, dahan-dahan na kayo. Yan na. Dilim. Makita yung kalsada. Wala na kaming makita sa kalsada, guys. Very low visibility na. Buti naman tumigil yung ulan. Pero ito naman ang kapalit, fog. Grabe. So ito guys, ito ang mga challenge mo pag aakyat ka dito ng Baguio City. Nasa ko lang yung baiso. Ay, baiso. Yung camera. So ito guys, buti naman tumigil na yung ulan. Tuyo na yung kalsada dito. Alright. Masakit na ang puwet ko. Tanggal lang kami ng kapote. Grabe. Yeah guys, yan. Ganyan pag paakyat ka dito sa Baguio. Maaraw sa baba. Sa gitna, kadaling mo sa gitna, malakas ang ulan. Pag medyo malapit ka na, konting ambon na lang. And pagdating mo dito mismo sa Baguio City, guys, ganda ng panahon. So yan guys, sa vlog natin ngayon, yan ang may expect nyo. Pag pababa kayo from Baguio and pataas kayo from Baguio, yan ang mga may expect nyo. Eh, nakita nyo naman, maraming bankingan. So, may enjoy nyo talaga. Mag-ingat lang kayo. Maging alisto lang. Maging alisto sa mga kurbada. Kasi pag nagkamali ka, nag-overshoot ka guys, didiretso ka yun sa bangin. Bangin ang hulugan nyo. And pag nakagating naman na kayo dito sa taas, sa Baguio City, it's rewarding guys. Tingnan nyo guys. Ang ganda ng panahon dito. Kung may mga katanungan kayo, comment lang kayo dyan. Kung nakakit na kayo dito sa Baguio, share nyo yung experience nyo dyan. Comment nyo lang sa baba guys. So yun muna sa ngayon guys. Kung na-enjoy nyo ang ating video ngayong araw, like nyo guys. And kung bago pa lang kayo sa ating channel, subscribe na kayo guys. Kung di pa kayo nakasubscribe sa ating channel, pindutin nyo lang ang subscribe button dyan sa baba. And ang kanyang bell icon para ma-notify kayo kung may mga bagong videos tayo na lalabas. Kung anong trip mong gawin, gawin mo. Basta hindi masamang trip yan.